Kagawad TV official, hello, shout out. Taga saan ka po? Thanks po sa pag-download sa aking live stream. Taga saan ka po, sir? From Ilocos po ako yan. Special shout out po sa mga taga Manila from Ilocos po. Please don't forget to follow me, guys. Ang hirap naman nung walang filter. Sige lang po, para ipin natin. Hindi ko siya maipin, nalalaglag ako. Hindi kasi ako makapag-live sa isang cellphone. Relive na ako, relive. Palitan ko yung siya. Doon ako sa isang mag-live. Oo, magre-live na lang ako, sir. Wait lang po.